Isang bagong update ang inihayag ng PNP hinggil sa kaso ng pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon. Ito ay kasunod ng pagka-recover ng pulang SUV na konektado sa pagkawala ni kamilon noong October 12. Bagi isang buwan ng missing si Catherine Camilon at marami ang nababagalan sa pag-usad ng kaso. Mukhang tanggap na rin ng pamilya ng guro ang sinapit ni Catherine dahil sa latest na testimonya ng dalawang testigo kung saan inihayag nito sa sinumpaang ang salaysay sa CIDG na nakita nilang duguan ng beauty queen nung ito ay missing noong October 12. Ayon sa kapatid ni Catherine na si Chin Chin Camilon, sana kung ano man ang sitwasyon ng kanyang kapatid ay maibalik ito sa kanilang tahanan. Ayon sa mismong detalye ng testimonya ng mga saksi, Inihayag nila na sila ay huminto sa isang bakanting lote o pang umihi. Nagkataon naman na may dalawang sasakyan na naroon rin at nakapark. Hindi naman nila sinadyang masaksihan ang mga nangyayari sa dalawang sasakyan na nakapark roon kung saan nakita umano nila si Catherine na buhat-buhat ng tatlong lalaki. Dugoan umano ang ulo nito. Laylay -lay ang mga braso at ulo nang ilipat sa isang SUV vehicle mula sa sasakyan nito na Nissan Yu. Bukod sa tatlong lalaki, may isa pa umanong lalaki na naroon kung saan umano ito ang siyang nagmamando sa tatlong lalaki na nagbubuhat sa biktima. Nilapitan pa umano sila nitong sinasabing tilang leader ng grupo na tinutukan ng armas at sinabihan na lumayo agad. Natakot umano ang dalawang saksi kaya umabot pa sa isang linggo bago sila lumutang at nagsalita. Kahapon naman, November 11, natagpuan na ang SUV na tinutukoy ng mga saksi na sa sasakyang pinaglipatan ng katawan ng beauty queen. Nakita ito sa isang bakanteng lote sa Sitio Ilaya, Barangay Dumog Lake Batangas City. Sa ngayon ay iniimbestigahan na ang mismong sasakyan at sinisigurado ng pamunuan ng PNP na mas madaling uusad ang kaso dahil sa lid na kanilang nakalap nito komento naman ng ilang netizens. Masakit isipin na wala pa rin paramdam pero for sure, hoping pa rin for sure ang pamilya at mga kaibigan na buhay pa rin siya hanggat walang linaw kung nasaan siya. Patagal ng patagal ang investigasyon kasi may sangkot na naman na pulis at mataas pa ang katungkulan. Sana malaman na talaga ang totoong nangyari at nang makita pa yung victim kahit malabo na pero sana buhay pa. Sana malutas yan dahil may ganyan din ako alam na kaso ng isang opisyal sa PNP na hindi na yata nalutas-lutas hanggang sa ngayon. Sana mabigyan paalala sa mga kababaihan na nagpapakabit sa mga pulis na wag na wag nyo na ituloy dahil ganyan na ganyan din mangyayari sa inyo. Kaya sana malutas ang kaso na ganito.